mga kamaton, bagulong panaog ang akon nga. Maglubyan eh sila, the future wife and husband eh. Bagulan na naog, tani sa kungki pa ni sila makadto mo, pero galing kay sirado. Sa taot sa mga taga kungki kaya. Sirado ka mo, tiya radio, sa Robertos. Sa kungki na lang kami nagkadto, galing mga kamaton, no? Yon mga kamaton, taga Cebu, galing nga akon nga pasayro mga kamaton sing aton nga pasayro Ari ako sa downtown gito, Snartslet. Amon ka namin nga amon nga downtown mga kamaton, no? Yes, mga kamaton, Merry Christmas sa inyo tanan kag mayong hapon. Advance Happy New Year gali mga kamaton sa inyo. Tani swerte kita sa year 2025 sa bulan tuig ng mga kamaton, no? Tani sortihon kita ni. Ari ko dili sa amon nga downtown gi kamaton, no? Tubang Capitol kami, Yes. So amon ni ang amon nga downtown mga kamaton. Yes mga kamaton, so ang oras sila kamaton 5:50 na gilising hapon mga kamaton. On board sa ako, no? Ano na man maglubyan eh ang upo ang on board sa ako. So yes sir, mayong hapon gini ma'am, no? Mayong hapon sa inyo sir, no? Sa taon na isa kay Maton. Sa taon kay Maton. Ay, shout out sa Maton Vlog, buhay taxi driver. Yes, so yon mga kamaton, on board si Sir ning ICC gali sila guys, ano nagsakay gali mga kamaton sa ICC guys, ano ano ni Mandurriao sa may ano ni. So amo ni mga kamaton, makakadto kami sa Robertos. So taon na lang gali sa mga taga Robertos. Medyo ano ka mo sir ano na Robertos mahaw kaon, so talagang special talaga yon ang amon di nga kuan mo, amon nga Robertos mo ginakantuan permesing mga taga ibang region. Yon, sino kaningalan mo sir? Si DJ Carlo. Ay si kamaton, si DJ Carlo, taga Cebu sir, no? Oo, taga Cebu ako. Okay, ikaw yung ma'am? Katrina? Okay. So, taga-dili ka gidya? Oo. Magkano ka mga duwa, ma'am? Hindi ko kahit. Ate yun, mga kamaton. Ilahambal ko na nga daan eh. Pero wala man ta problema sa aton nga vlog. Okay lang, gusto nyo. Yun, gusto ko rin nila nga duwa galing na vlog, Hindi totoo yan. Para may ano sa remembrance, no? Oo, pag-uwi ko ng Cebu sa 31. 31? Doon ka pala magkuhan. Ano plano kayo? Aeroplano. Ako lang siya, dito na siya. I see. So dito ka galimang New Year? Dito si sa Nakasubit eh. Okay. Christmas lang. Pero nga dito ka magsakay sa ICC guys, ano, sa Mandurriao. Baka siya tani, isang LCT na t-shirt. For remembrance, no? Remembrance. Walang size ko lang. Puro extra large para akong suman, no? Pag sinusama. Kuhan, malaki. Oo. Sobra kadako katama ka rin, no? Shoutout na ko sa LCT, no? Shoutout na lang. Bumili si Sir Senyo, dati si Mamo, bro. Walang size. Walang size. May medium na kayo? Oo, medium yung inanap mo. Oo. Yun sa mga kamatondan sa taot sinyo, ha? Sana may medium ka mo ko, no? Bali sir, di saan dito, pwede kayo dito makakita, baka mayroon doon. May RDLCT din Ewan ko lang sa loob siya yata siguro, ma'am. Hanapin nyo lang. Oo.
So medyo ka-Tagalog ko gali kamaton kay taga Cebu gali si Sero. Baka hindi kami mag ano ni. Ano eh, Indiana ma'am na oh. Sa India, sa Paul. Oo. Kasi nahirapan ako yung mga salita nyo eh. Hindi man ako magkaitsindi o marunong magsalita ng kwan. Pagka ano lang, Cebu. magkapareho medyo ng accent pero iba-ibang tawag dito. Magkaiba yung Pag itsindi, Oo. ano yun? Mahirap no? malalim. Oo, malalim. Sa amin, sa inyo no, pinaikli. Sa amin, pinahaba. Ah, okay. Ganun na. Pero dili ka gali dito ka nagkuhan. Mga Ilonggo ko, kuhan mo. Itsindihan mo. Konti lang. Konti lang. So, amo na eh. Dili ka gali na Christmas sa girlfriend mo. Oo, sa ano, sa nagkagamatan pala. Ay, taga di nga di man sa Tanaw. Leganes mo. Aliganes. So, yun. Merry Christmas inyo ha. Merry Christmas. Advance na lang Happy New Year. Oh. So, amo na eh. Sa taon na lang to sila sa mga taga Cebu, sir. Sa tatalan pala sa pamilya ko, uwi na ako dyan. Yun, pero alam ni mga may girlfriend kayo dito. Oo, alam na. Pinuntahan Ano mo. kami nung? Magpo 4 years na sa January. Okay. Sa Yes. isang taon. Ano pa? Nice. Hindi pa alam. Pero palagi ka man dito pumunta kay ma'am. Nung ano lang, nung March, July, tsaka I see. So, okay naman oh, ang inyong relasyon oh. okay naman nung bunting po. Kahit layo, pwede rin. Kahit malayo. Kaya lang, care lang. Oo. Sa bagay nung ano, patapos na din naman eh. Oo. Kayo, gagraduate na sir? Graduated. I see. Pareho kayo ma'am. I see. Sana May trabaho agad. trabaho agad no, bago magpa-married no. So, gali mga kabato na rin na kami sa Robertos ah. Enjoy na lang sa pagkaon dili sa amon nga kwan sira. Dito na pera. Ito, parang sirado ang Robertos. Ala. Wala, sarado. Sirado. Sige lang. Ben, sa kabila ben. Kungke. Oo, kungke na lang. Yun, nag-holiday man ang Robertos. No, pwede na. Hindi ba din- Sirado mga kabato ng Robertos. Sa taon sa mga taga Robertos, kaya nanira ka mo man. Ay, ate, so... Ang show ko, hindi nila naman. Oo, sana makakakuan pa si sir ng sopa o ano yan. Oo. Ang taon na diba sa kongke, siguro abre niya ang kongke. Ayun. Bukas. Ito. So, thank you sa pag-onboard nyo sir sa kay Matana sa Tatliwat. Thank you. Okay. Naog na gali si Sir Carlos no? Sir Carlo. Sir Carlos. So, shout out na lang sa mga taga Cebu to. Cebu, Mandawi. Mandawi kayo sir? Mandawi ako. Okay. So, ikaw ya ma'am. Leganes. Kamusta na lang? Kamusta ang mga taga-Leganes no sa tao? Hi, kamusta? Shout out. Merry Christmas! Happy New Year! Nga, nasaan ka gabi? Yes, so... Sir, thank you ah! Sige po Thank you na. na. Okay. Thank you nga diba? Thank you, nag-subscribe naman si Sir kag si Mamo. Thank you. Yes, okay. Okay na pala. Dito na lang ka na Sir Wakanto. Bye-bye. Yes, sige, thank you. Bye. Happy New Year ah! Happy New Year. Happy New Year sa inyo! Sige ma'am, thank you ma'am! Sige, halong! Yes! Are, Kongke Restaurant, no? Yes, thank you mga kamaton, thank you! Kaya rin na sila, resirado ang Robertos. Mga kamaton, bagulong panaog ang akon nga. Maglubyan eh sila, the future wife and husband eh! Bagulan na naog. Yun, mga kamaton, taga Cebu, galing nga akon nga pasayro ah. Shout out sa mga taga Cebu. Merry Christmas kag Happy New Year sa inyo mga kamaton. Bago lang po na ang ako nga maglubya galing nga kwan nga kamaton. Kapsayro. Yes. Shout out sa inyo sira. Sana balik-balik ka din sa imo nga girlfriend. Balik ka din sa imo nga girlfriend nga Ilongga. Basta guwapa. Ilonggo. Basta Ilongga. Guwapa. Taga Cebu si Zero, nag-enjoy si Sir yung girlfriend din sa kali na Christmas.
Merry Christmas imo sila. Merry Christmas inyo ma'am. Kag Happy New Year. So, yes. So, thank you ma'am. Thank you.